ano. Yun. Yan. No. Mainit. Doon ka sa loob. Doon na lang. Punta ka ng ano. Oo. Yan, live tayo ngayon mga kalingap. At tayo uuwi na po mamaya para ipagpatuloy yung second pabahay natin kay Tatay Pito. Ayan, first time ko mag-live dito. Ayan mga kalingap. Yan, salamat po si ano Lydia Ay, 20 agad oh. Galantes. Grabe. Shout out. Yan, salamat po Tisay Cutie. Yan. Grabe. Hintayin po namin si ano, sila Kuya Bal sa ribbon cutting kay Tatay Pito or kay Father Seven. Ilang babae mo? Pangalawa na yun. Ay, grabe. Yan, Miriam, mega love shout out. Apeli, ay, tingnan natin. Yan. Tisay, Bingluma, mega love shout out po. Yan. Uwi na po ako maya-maya. Nagpaalam na ako kay Kuya Bal. Tsaka kay Ma'am Edna. Kasi kailangan ano na makapunta na sila ng Kamsur para sa similya ng tilapia. Peli de los Reyes, mega love shout out. Maricel Ramos Arcila. Yan, shout out. Annalyn Mabaslay. Yan, shout out po. Daisy Bansuela. Tama, Bansuela. Yan, salamat po. Mega love shout out. Para nadilim. Hindi naman ano. Yan, Daisy Bansuela, salamat. Yan. Nita G, yan, Sinaida Nebres, shout out. Matibayon ay, oh, tapat ng ano, ng Metrobank. Hindi ko na, ano niya, shout out sa'yo, Edmond Balsi, tapat ng Metrobank. Uwi ka na ngayon. Opo, uwi na mamaya. Nag-chat si Kalinga Prab na. Sino po kasama mo pag uwi? Tisay Cutie. Yan. Ako lang po, ako lang. Marehanapon Kalapitos, Abet, Agot TV. Yan, shout out. Siguro nakita nyo na yung ano yung personal vlog ko na nanghuli ako ng isda. Ayan. Abangan nyo po yung mga susunod na gagawin natin. Magiging ganun po yung content natin bukod sa mga pabahay tsaka mga pagcha-charity. Isa rin po yun sa pang-aliw natin sa ating mga manunood. Yung panghuli ng isda at pag nakahuli tayo ng marami, ayan, ipamimigay natin sa mga walang ulam. Parang feeding na rin po. Tapos may kunting bigas na ibibigay. Yan, abangan nyo po yung mga kalingap. Yan. Nita G, salamat. Berna Bibal, silent supporter ng mga Silent Team Kalimpitos. Hello, Red Zane. Yan. Hello po. Red Zane. Berna Bibal. Salamat po. Aurea Tomalion. Yan. Salamat. Leia Martiliano. Magandang hapon, Kalampitos. Yan. Marilyn Tanyo, ingat po sa pag-uwi at maraming salamat mong pagdalaw kila Kuya Bal at salamat sa pagtulong nyo sa mga nangailangan. Ayun nga po, pagkatapos po ng ribbon cutting, susunod na rin po ako dito sa ano, sa Dait pagtapos ng ribbon cutting kay Tatay Pito para ano. Ayan. Pas Vista, mega love shoutout, sabi ni Bing Loma. Ayan, Edita Reyes. Magandang hapon, Kalampitos. Magandang hapon naman po sa inyo. Ayan. Melody Mendoza, ingat sa biyahe. Salamat po, maraming salamat. Ayan, shoutout po.
Edin Maranyo. Yan, ingat sa pag-uwi. Yan, marami pong salamat. Yan. Maranyo. Arlene Makaday, Amelia Apolonio, yan, shoutout. Ganito natin, Dan Tusok, yan, Marilyn Tabanyo, salamat sa pagtusok. Sulok ang kuya or may kasabay. Ako lang po ang pauwi ngayon. Yan, may harang daw sa amin ni Edmond K. Balse. Edmond Banse. Ang daming lagi sumusuporta siya Daming account niya. Ang dami ni taga Hong Kong yan eh. Yung pala Hong Kong sa dait lang yan. Basta Bicolano maganda. Yan, tama yan. Bicolana. Rowena Damiao, Lenda Orlando. Yan, may galab shoutout. Nancy Casyon, the Lord bless you and keep the always kalingap Kalampito. Salamat po Nancy Casyon. Levi, good afternoon po. Yan. At syempre si Ma'am Susan O Shopping. Lagi din rin po yan. Damtansak Pasbis na. Yan. Sidinganan Adapan. Shoutout po. Okay na ang aking pakiramdam. Gandang hapon, Sir Kalampitos TV. Yan, gandang hapon din po. Ma'am Susan O Shopping. Kumusta Tata ni Sagap? May balita ka ba? Kanina nag-post ng picture si Sagap. Okay naman yung Pero parang nakahiga pa kasi kanina yung tatay ni Sagap. Medyo pa siya. Babe Pas, good afternoon Kalampitos. Kailan ka uwi? Ingat sa biyahe. Mamaya na po uwi ako. Yan, Marta Madulong. Happy Sunday. Leon Concepcion. Lalin Matias. Lens? Alin? Wala ko. Lens? Asawa mo? Lens Concepcion? Nurse pa yung asawa ko. Nurse? Nurse Concepcion. Learns to eh. Asawa ka daw po. Kumusta si tatay sa isla? Si Tatay Eduardo po ay babalik sa Marso. Kasi hindi ko pa, kung nalaman ko pong paalis pala ng isla, hindi ko pa payagan yun kasi wala pong palakaya gawa ng napakalakas ng alon sa isla. Hindi po sila makapangisda, hindi makapaghanap buhay. Kaya napilitang lumuwas ng Batangas para manilbihan bilang isang trabahador ng taga-tabas ng tubo. Yan po ang update kay Tatay Eduardo sa isang taong grasang tinulungan ko dati. Lagi ako napagkakamalang asawa ni Red Sain. Las Concepcion. Uwi ka na di tapos pispan ni Kuya Bal. Tapos na po yun. Opo, nilalagyan na ng tubig. Lalagyan na lang ng isda. Ang kagandahan po doon mga kalingap, siya, kahit hindi siya running water, may bukal siya. Yung bukal, malamig po yan. Yun din ang mga gusto ng mga... Nurse kasi yung pangalan ng asawa ko, Nurse Concepcion. Ito, lagi Learns. kong dinig, Learns. pala yun. Melody Mendoza, may ganda lang po sa biyahe. Maturog na ako ng madaling araw sa Canada. Ayan po, salamat sa support Melody Mendoza. Salamat po. Jeng Damas, good afternoon. Kalampitas. Yan. Opo, babalik naman po ako dito. Luminida TV, shout out Kalampitos and Red Zane. Shout out po Red Zane Bless. Sandy po sa inyo. Ako naman Manoy Red Zane Learns. Hello po. Jolie Lomares. Hi po, hi. Ingat sa biyahe Kalampitos. Salamat po Grace Albaten. Pen di Sara pen to Grace Albaten. Di mo lang nagjo-joke na pala.
Ingat sa biyahe Kalampitos, Grace Albaten yan. Please thumbs up ang live. Salamat po, Ma'am Susan O Shopping. Shout out Red Saint, sabi ni Ma'am Oy, shout out Susan po. O Shopping. Edwina Punsalan. Shout out po. Grace Albaten. Tawan-tawan. Jude Lumares, matagal na ako viewers nyo, ngayon lang ako nag-comment. Salamat po Jude Lumares, salamat. Lea Martellano, kumanta. Yan, Edmond Balse, Edmond Juarez, Edmond K, yan, isa po yan. Susan No Shopping, sabi niya. Dan Tamsak, yan, Lumida TV. Jennifer Itao, good afternoon po Kuya Kalampitos and Kuya Redsen watching Good from afternoon po. Tabuk, Saudi. Keep safe po everyone and God bless. Yan. Cora Aklan, gandang hapon Kalampitos and Redsen, may kalab. Shout out po. Yan. Ingat sabi, okay na po ba ang wheels? Opo, okay na po yun. Smooth na siya patakbuhin. Ayan. Shout out, good afternoon po sa lahat. Yan, Lalin Matias. Maraming salamat po. Bunaray Vlog 21, shout out host. Yan, salamat. Shoni Lorenzana, Kalampitos, kailan yung nalubog yung motor? Nakaharang sa inyo. Ano daw? Kailan yung nalubog yung motor? Matagal na po 'yun. Yung papunta kaming isla, hindi na kami tumuloy kasi isang sinyalis 'yun na hindi na kami pwedeng tumuloy. Cygnus na ang tawag doon eh. Ng motorboat. Nalubog talaga po yung motorboat, kitang-kita sa video. Kailan yun? Yung pagpunta namin ng isla. Hmm? Malapit pa sa Pampang. Ganito kasi nangyari. Kami ganito lang takbo namin, biglang may umovertake dito na motorboat, yan. Tapos biglang gumano, no. Biglang gumano. Wala man preno ng ano eh. Walang preno ang motorboat. Yun, lubog siya. Basa ang makina. Overhaul siya ngayon. James Ski Vlog. Malat po ako yung malat. Hindi makanta. Good afternoon, ingat sa biyahe po. Ask ko lang po kung pastor rin po ba kayo. Hindi po ako pastor. Hindi po ako pastor. Ako, sasakyan mo Kalampitos, ingat sa biyahe. Apo, may yung bigay ng ating sponsor, yung aking ginagamit na sasakyan, ginagamit sa pang-ayuda. Ay, grabe. Remy Galera, ingat po sa biyahe. Salamat po. Maria Gracia Asyado, nanood ako live di Pastor Lamir. Naghanap ako live sa bahay ni Kuya Bal. Nakita kita. Yung pala yun. Sino yun? Si Maria Gracia. Edmond Juarez, yan. Shoutout daw, sabi ni Ma'am Susan O Shopping. Chona, baka si Chona ba to? Gabirtan. Nanood yata si Chona. Napanood ko po yung nagbanggaan ng motor Kalampitos. Opo, kawawa yung eh. Ang mas kawawa sana po yung yung mga batang kasama namin. Kung sakaling kami yung lumubog kasi hindi mga marunong lumangoy. Yan. Ganun pala kapag magbangga ng bangka, po ang nakita ko rin, bigla sumulpot. Opo, ang bilis ng takbo, biglang humarang. Yun, hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya dun. Galing kayo Tamban, makaskason pati nag-overtake sa Indo. Yan. O nga po, Shoni Lorenzana. O mga Lorenzana, mga taga-Tinambak yan. Shoutout sa mga taga-Tinambak na Lorenzana. Ayan, alam ko mga taga-Tinambak ang mga Lorenzana. Erin Claro, blessed Sunday po sa lahat. Yan, from Dubai. Yan, shoutout. Arlene Nolasco, God bless Kuya Kalpitos, happy Sunday. Ingat palagi. Salamat po. Diyos Gakusan. Musta na po si Tata Eduardo, yung taong grasa po. Wow, ang dami nakakamiss kay Tata Eduardo. Yan po. Yun na nga po yung umalis siya sa isla dahil walang hanap buhay. Kasi ang binigay lang natin panghanap buhay doon is panghuli ng isda, pangangawil. Natatandaan nyo po nung nanghuli kami ng isda. Pag sila Tata Eduardo yung nanghuli ng isda, marami daw huli. Daw sila 10,000 isang araw na benta ng isda. Tsaka napansin ko po mga kalingap, talaga napakamura po ng mga bentahan nila ng isda, lalo yung mga malalaki.
Kasi yung tinatawag na ubod, yung ano, yung mahaba, no? Mm. Ah, pag binibili sa ano, nasa ano pala yun? Nasa 150 ang isang kilo, no? Yung ubod. Tapos, pagbenta nila Tata Eduardo, na nahuli nila galing, fresh pa galing dagat, direkto sa pamilihan, 20 pesos isang kilo. Grabe naman. Grabe. Yun po talaga na ano natin sa pagiging isang mangingisda. Napakamurang bilhin pero napakamahal pagdating sa merkado. Yan po yung ano, yun po yung nasaksihan natin doon sa pangyayari sa mga mangingisda. Although bili agad, 'di ba? Sabagay, wala di man papagod yung mangingisda, bili agad eh. Pero napakamura talaga po, napakamura. Lalo yung mga malalaking isda. Nabebenta pala po yun ng mga sa palengke 250, 200. Ibebenta lang po 90 pesos. 90, 60. Yan. Ingat sa pag-uwi, Luminida TV. Yes. Salamat po. Oh. Jennifer, itaw, uwi na po ba kayo? Kuya, lang po, safe travel. Opo, uwi na po kami. Ay, ako pala. Ingat sa pag-uwi, Karampitos, Evangeline Naganaw. Bunaray, yan. God bless sa inyo. Stay safe. Ingat kayo sa pag-uwi. Salamat. Marabal Mix TV. Marabal Mix TV. Kala ko si Kuya Balta. Hello, Kalingap. Karampitos, God bless you always. Estrella Villaflor. Yan. Shout out po. Evangeline Nagano. Yan. Nabasa natin yan. Nika Randon. Yan. Shout out. Si Chona. Taga Bicol din po. Ako, Kalampito sa Rapo-Rapo Albay. Oh, shout out po sa mga taga Rapo-Rapo Albay. Yan. Dito ako ngayon sa Dait Camarines Norte. Kay Kuya Bal Santos Matubang dito sa Vloggers Quarter. Nawala na yung ano, doon pala no. No, yung lagi ko nakita sa live. Yung tarpaulin ni Kuya Bal. Yung pala yun. Yan. Kaya dito na lang. Dati dito nakalagay na lang. Yan. Nag-cut kasi sila kaya ganun ang nangyari. Opo, tama ka. Napanood ko yung upload mo ng huli ka ng isda. Dami mo nahuli. Meron pong nahuli doon, ano, napakalaki. Isang piraso, 5 kilo. Nangingintab Anong pa. isda yun? Ano yung sapsap na isa. Masapsap. Malaki pala yun. Hindi. Ganda na ba yung sapsap? Kala ko, gulat ako, lumalaki mo. Pero hindi pa ako tumigil manghuli. Diretso pa rin yung panghuli ko. Nakita naman sa video. 5 kilo, ano? 5 kilo isang piraso. Ay, pero, ano po, hindi nagkataon kasing ano, ganun pala panghuli ng isda. Nagkataon kasi po na kwarto o quarter yung tubig. Dapat po ano, full moon. Dapat malaking tubig para yung mga isda lumabas. Kasi pag ganun po yung tubig, yung mga isda po, nakatago lang sa kanilang lungga. Sidingan, Adapan, hindi po ba pumunta dyan si Kaagapay? Oh, yun nga po, busy rin si Kaagapay sa kanyang area, kaya hindi inapunta rito. Hello ka lang, Bidos Red Sane. Sabi ni Mabel Cadeño, yan. Shoutout po. Arlene Nolasco, igat ang tawag dito sa Manila, kuya, yung tawag sa isdang mahaba. Ubod po yun, ubod dito sa sa Kabikulan. Minsan yung buyer ng isda, abusado, naghihirap nga ang mga isda tapos binabarat pa. Tama po kayo dyan, tama. Talagang hindi lang doble, hindi lang triple. 4 na beses po ang tubo ng mga nung ibang mga buyer. Yung ibang buyer naman, hindi naman natin nila lahat. May concern din sa mga sa bagay, nagkakaroon kasi ng pare-parehas eh. Halimbawa, ang mga mamimili, 4. Pataasan din ng presyo yun para sa kanila magbigay. Alam ba, sa kabila 60 pesos. Doon sa kabila 65 pesos. Sa kabila 70. Nagbubulungan din yan eh, no? Mga ganyan. Hindi nagsasabi ng Parang dito sa Mercedes. ganyan, bulungan yan. Bulungan na. Mga bulungan talaga po yan. Kasi binebenta din nila yun. Grabe mahal. Doon po pag galing ng dagat, nag-aabang na yung mga namimili ng isda, nagdedirekta na sila sa mga isda eh. Kaya yun, ilaki ng tubo talaga sa pangisda. Sa totoo lang po, marami talagang yumayaman sa pagtitinda ng isda.
Ang number one na dyan, yung mga biyahero, no? Mm. Kasi, ibabagsak yun sa palengke. May mga kanya-kanyang tindira na yun. Oo. Paubos mo yun, paubos mo yun, paubos mo. Mamayang hapon, babalik na yung, yung biyahero. Kaya maniningil na. Pagdating ng gabi, babiyahe na po yan. Tapos yun. Kaya malaki talaga. Yun nga lang talagang ano rin sa mga biyahe, ano. Mabilis ang fish dealer eh. Yan. Oh. Ayan, hello Manay, Pardo B. Yan, shout out, mega love shout out, Manay Pardo B. Uwi na ako mamaya, Manay. Di nga makita sa dami ng nahuli mong isda. Nantaman ako sa iyo ng pangisda mo. Buti pa si utol mo. Daming nakuha. Ila po si Red Sane, sabi ni Ilda Parangalan. Ay, hello po, Mama Hilda Pangarangalan. Paparangalan ka dahil sa iyong tinuran. Luminida, kailan uwi nyo? Ngayon na po mamaya. Napas. Dapat yung family na mangisda, sila na mismo. Ayun, nabasa ko na po to. Ayun si Manay for the B. Lorna Garcia, dapat laliman pa yung pispan ni Kuya Bal kasi pag tag-init kung mababaw lang, madalim mag-init ang tubig, mamatay yung tilapia. Hindi naman po kasi ano siya. Bukal naman po yun tapos may lumalabas din sa dulo. Ano yan, dulo. Yan. Ay Kalampito, Red Saint, Luisa, Lakis. Yan. Ano ko? Maricel TV official, kailan laya mo? Bakit nakakulong po ba? Sabi ni Edmond Balsi. Bakit dalawa? Edmond Balsi. Di ba isa lang yan? Dami niya ginagamit na, no? Account, ano? Maricel, pares lang ano eh. Maricel TV official, kailan laya mo? Dalawa eh. Edmond Balse, Edmond Juarez, Edmond K. Yan. Lala Palmaria. Ingat po sa pag-uwi. God bless. Yan, salamat. Emelita Ando John. Balik ka rin dyan sa Daet Kalampitos. Ingat. Opo, babalik pa tayo dito. Jenaline Atabay. Si Marijo po. Asa na naman po? Si Marijo po, pansamantalang umalis muna. Kasi may sarili pong bahay na pinagawa si Kuya Bal sa kanya. Kailangan daw po niyang tirahan yun. Kasi kung dito titira si Marijo, nako, dapat hindi na pinagawa ng bahay ni Kuya Bal kung dito lang din naman si titira, di ba? Yung bahay na yun talaga po, para talaga kay Marijo. Walang sinumang ibang maangkin, no? Kasi si Kuya Bal ang nagbigay doon sa kanya. Lon, kape ka doon. Kung sakali nga dito patirahin, ano yung silbi ng pabayos sa kanya? Yan, Leo Martiliano. Makalipat na dyan sa lugar nyo, Kalapitos. Mura pala dyan ang isda. Nasa isla po yung isda. Yung Si Mario pa, asan na po? Yun nga po yung sinabi ko kanina. Jenaline Atabay. Kalampitos, laki na naman na nahuli ni Kuya Bal na alimango sa pispan. Frank lang po yun. Sonia Sarmiento, hello Kalampitos, watching from Antipolo. Yan, salamat po. Lorna Garcia, labi sabihin mo, hagisan nila ng urea para maglumot. Sinabi ko na kay Kuya Bal, yung yung ano na yun. Kaso may lumot na yun, kaya hindi na kailangan, mataba na po yung lupa doon. Jidalin Dematical, shout out po watching from United Arab Emirates, Dubai. Asan si Kalingap? Doon na. Si Kalimat Bonto tulog po. Nagpapahinga. Josephine Domingo, yan, shout out po sa iyo. Luisa Lucky, keep safe always Kalampitos. Jenny Clemeno, hello Kalampitos, Diyos na marhay na hapon po, ingat sa biyahe. Usman Pagayukan, good afternoon Kalampitos. Ang lakas mo idol, 2K plus subscriber na dagdag sa iyo in just 4 days. 47. Opo, tama. Isa ka sa sinusubaybayan ko sa mga Kalinga partners. Balik-balikan ka lang dyan sa Lighthouse. Salamat po. Luisa Lucky, sila po Kalampitos, Maria Norma Gisado. Yan, hello po. Magandang hapon sa inyong lahat. Agnes Miranda, good afternoon. Kalampitos, have a blessed Sunday. God bless. Ingat kayo sa pag-uwi. Salamat po. Pasaway ni Elias Marijo, di nagbabago. Lorna TV, sis Lorna TV, Kalampitos TV.
Apo, uwi na ako. Kaso, wala dito sa Kuya Bal. Antayin ko. Yung pinapasabi nyo pala. Buti uwi na po kayo, babalik ka uli dyan sa Dait. Apo, pagkatapos ng ribbon cutting doon, susunod na ako kay Kuya Bal dito. Mga 2 linggo or 1 month pa. Yan. Sunod ba yun? May kumontra naman po si si Erwin. Sunod, 1 month? Oo, una 2 linggo. Hindi sunod yun. Ano sunod? Sabi mo, susunod ka agad. 1 month. Oh, 2 linggo. Pagkatapos ng 2 linggo, uwi na. Susunod ulit, pagbalik ko, 1 buwan naman. Oh. Kontra sa Erwin TV. Yan, Pani PH, yan, musta po? Ayan. Bakit uwi na po kayo, babalik na ulit? Kailangan pong asikasuhin yung pabahay ni Father 7. Kasi pupunta si Kuya Bal para umattend ng ribbon cutting. Tsaka si Kalinga Prab. Si Kalampitos lang. Si Kalam kasi lalaki ng isdang nahuli. Malalaki talaga po yung isdang nahuli ko. Nangingintab pa talaga siya. Silver. Yahoo Idol Kalampitos, keep safe always. Candy Lagapay. Nagapay lang. Kilala mo si Candy Lagapay? Ano nagapay? Ayun o. Ayun o. Ayan po si Erwin no. Galit na galit. Hindi laga. Galit na naman. Lapay yan eh. Ha? Nasaan? Ay, Candy Lapay. Hindi nagapay daw. Pasti lang daw. Hindi nagapay. Ay, Lapay nga. Di, meron ako nabasa dito, Lagapay eh. Mary Lourdes na Manikil, ingat po sa biyahe po. Salamat po. Josephine Lansangan, yan. Hi po, hi. Agnes Miranda, shout out. Josephine Lansangan. Jalia Vlog, shout out kay Pito, salamat po. Nasaan po si Dondon? Si Dondon po, tulog. Solid Kalingap teams, yan. Josephina Lansangan, shout out. Tapos kailangan balik-balik ka dyan. Aba. Antayin mo muna si Kuya Bal bago umuwi. Apo, nagpaalam na ako kanina, pero antayin ko pa rin kasi may pinapasabi pala si Slorna. Kalpis request naman dyan, isang kanta lang. Malat po, malat. Yan naman. Hindi. Ito si Erwin kakanta. Kakanta ka? Hindi nasaya mabuhay nila. Diyan ka na muna sa Lighthouse, Sir Kalampitos. Team masaya dyan. Apo. Salamat idol, nakita ko pa ang channel. Nakita ko pa ang channel ko sa description mo. God bless you more idol. Yan, salamat po. Candy Lapay Vlog, salamat. Lalali. Hila po Kuya Kalampitos. Ingat po lagi talaga. Taga Tinambak, Kagliliog po ako. Shout out. Malapit lang sa amin yung Kalaliog. Kagliliog. Yan. Lalali. La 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 li la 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 li luli. Yan. David Harang ano? David Haring Bastos. Ano to? Luntayo. Luntayo. Haring Bastos ano yun? David Haring Bastos Luntayaw. Ano yun? Erwin Bunso, love you. Sabi to. Sabi ni Candy Lapay Vlogs. Hindi yan nagapay ha. David Haring Bastos, ano to? Nagpa-flood siya, no? Nagpa-floods. Gusto ko lang linawin, hindi ko yan lagapay. Si Mark Buns. Gusto ko lang pong linawin, hindi Bakit po nagpa-floods? yan Bakit nagpa-floods? lagapay. Lapay po yan ha, lapay. As in lapay. Puro kayo lagapay. Agnes Miranda. Yan, shout out. Kaya na Ba't nagpa-flood siya, no? gusto daw niya eh. Ba't nagpa-floods? Bakit nagpa-floods si Mark Buns? Kasi di kaya ng tao maghukay ng may tubig. Lorna Garcia. I love you, Erwin. Sabi ni Candy Lapay. Hindi lagapay. Erlinda, ingat kuya sa pag-uwi. Galit na galit oh. Nag-uusok yung ilong. Sinisira mo yung pangalan niya. Ano ba? Ganda, ganda. Bakit may kulay pink dyan? Para saan yan? Ito? Para sa ulo mo yan.
Ito yung gamit ni Erwin. Oh. Parang chupa-chups. Bagay nga sa'yo. Chupa-chups. Para kang ewan. Bakit ka nag-flood flush? Wag naman, bawal yan. Wala, man. Janet, sa ito, ingat ka lang pito sa pag-uwi watching from Japan. Ayan. Janet Saito. Jolie Dionisio. Ayan. Andito pa ba si Manny Pardovi? Bakit? Erwin na. Ginamit mo na pala to? Pink na pink kasi. Parang chupa chups. Chupa chups. Napanood ba yung model ng chupa chups? Wala na po dito si Mary Joy. Mary Jo. Oli panglinawan. God bless you always. Salamat po. Agnes Miranda. Yan. Shout out po Agnes Miranda. Yan. Salamat din po. Ingat pa sa paglakaw mga uragon pala dito, uragon. Janet Saito. Karoon niyo po si Saito. Hindi lapay, lagapay. Lapay. Hindi lagapay yan. Sumasayo ka pala sa ribbon cutting. Hi, karapit singat ka sa pag-uwi. God bless. Yan, salamat po. Annalyn Lumantaw. Salamat sa shoutout. Welcome po Agnes Miranda. I never thought that I could love. Bagay sa'yo, Kuya Pinkwig. Rod Fernandez. Kulay pink. Yan. Tahimik po dito ngayon sa Lighthouse kasi kami lang yung natira. Yung iba po, pumunta sa mga group vlogs katulad ni Nanay Ninita. Andun sila ngayon kay Nanay Ninita. Yung iba na kay Bina, si Kuya Bal, kasama si Ma'am Edna. Kahit linggo po, lumalabas sila, naghahanap sila ng matutulungan. Alam nyo po ang gamit niya nila ngayon, tricycle. Nag-tricycle po sila. Hindi sila naggamit ng 4 wheels. Tahimik ang Lighthouse ganitong oras. O nga po eh. Sila Gilomags andun sila kay Chuna. Gilomags so nagpapakulay ng buhok. Kay Chuna. Ingat na lang sa pag-uwi from Kamsur Partido po. Yan. Kalingap din yung vlogs. Hello host new friend po. Mega love shoutout. Salamat Kalingap din yung vlogs. Salamat sa maraming shoutout Sir Kalampitos. Welcome po Ma'am Susan O Shopping. Associate Navarro, mega love shoutout. Jenaline Moreno, napaayos na po ba yung bahay ni Tatay Pito? Apo, malapit na matapos yung bahay ni Father Seven. Kuya Kalampitos, ang laki po nang nahuli yung nahuli yung alimang. Ang laki po na. Kalingap watching from Qatar. Kumusta po Kalingap watching from Hong Kong? Nasa Bebang Atregan. Si Bebang Atregan, di ko alam kung saan pumunta eh. Siguro may lakad din sila ngayong linggo kasi ngayon kanya-kanyang lakad pag linggo. Saan pupunta sila Bebang tsaka Regan? I don't know why. Emilita Ando John, matagal na po akong nakasubaybay sa vlog nyo. Kalingap Kalampito. Salamat po, maraming salamat. Hi Kuya Kalampitos, always watching from Tokyo, Japan. God bless, always and keep safe. Sabi ni Hilda Sumeya. Yan, shout out po. She Marie Comes Amber Cutie Channel. Wow, cutie talaga. Lynn Rolda Panga Dobray Juliet Genesio
Jenalyn Moreno. Ayan. Ayan. Gisa Bicolana, may galab shoutout. Ayan. Nag-live kanina si Kuya Gilo doon din sila Kuya Alex. Nag-live Oh my God, what the hell? Kuya Gilo. Nakila Alex. Papanisagap. Wala pa tayong latest update. Ayan. Dadaan mo tayo dun para kumustahin. Ebe Bus, asan si Bebang? Yan po, nawawala. Huwag nyo na pong hanapin ng wala. Andito lang po ako. Good afternoon, Galapitos TV. May Galapi Show, Jules Balegwas. Si Mario Cams, ano luto na limango na dala mo? Ano po yung ginataan? Kaya masarap. Si Bebang pala nag-aaral mag-drive. Naka-live lang siguro. Doon sila kila Lola Nita kasama si Kuya Alex at Kuya Regan. Na kay Lola Nita. Andun din si si Juan TV. Anita Paron. Hello po, hello. Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang. Bilin, shoutout po Juliet Cobelas. Yan. Good afternoon, Kanapitos Risa Balalin. Bye. O nga po, nasa ospital yung Papa ni Sagap. Sana pag-pray po natin na gumaling yung Papa ni Sagap. Good afternoon, Kalampitos Risa Bialen. Amelita Andohon. Yan, shout out sa mga 154 viewers natin. Bilis mo naman dyan, Kalimpis, uwi ka agad sa panoorin. Marami kayo dyan. Wala na po ba si Mary Jo dyan? Wala na po dito si Mary Jo. Bernilda Bauto, Goslen, Roslyn Villapuerte, may galap shout out. Salamat po, Benilda Bauto. Beneta, salamat sa 340 tusok. Yan, sa 153 viewers. Yan, Gisa Bicolana. Lapag ka ng link, Gisa, baka ma-support ng ating mga minamahal na subscriber. Hello, Kalampitos, may love shoutout. Sabi ni Maria Edin. Gara at SG, yan, shoutout po. Goslen, wala na dyan si Marijo. Wala na po. Si Marijo. Good evening po, Sir Kalampitos. Ang bilis mo umuwi sa Kamsur. Ay, kailangan po, importanteng mahalaga talaga, kailangan tapusin yan. Kasi medyo matagal na po yun. Gawa nung sunod-sunod na dating pag-ulan, tapos yung sponsor na hospital pa, kaya yun hindi agad na pagpadala ng budget. Ngayon po, nagpadala na siya ng budget para tuloy-tuloy na po yung paggawa sa bahay ni Tatay Pito. At syempre, maraming sorpresa yun pag ribbon cutting. Ayan. Arlene Basit, yan. Shout out. Agnes Miranda, shout out. Ate Gara, sabi ni Gisa Bicolana. Ang buhay ko ngayon. Sabi ni pangalan. Hello Manay. Dang Carlos Ruiz. Hello po, hello. Mitch Neil, hello po Manoy. Manay. Lagi na alak Kuya Bal tumutulong watching from Kuwait. Salamat po, November 10. Maraming po salamat. Kumusta na ang vlog mo si Lola Rosie binalik? Sabi ta po may mag-i-sponsor doon hindi ko na nakausap. Pag may time po babalik ako doon. Hirap ikulong sa bahay si Marijo sa kalsada. Agnes Miranda, ayan.
Shoutout po. Alicia Araki. Yan, hello, good evening. Good evening po. Ayan. Alicia Araki. God bless you, Kalampitos, sa Binigaray, Nico Luis. Mhm. Hindi naman talaga natin maiwasan mamingkas ang tao. Pero sa ginawa niya, Shoutout po sa lahat, sabi ni Gisa Bicolana. Shoutout po. alam mo, mga patay na, yung sa, kinain ng ano, kinain ng Hinihingal ako. Ayan. Manay Kalampitos, ingat sa biyahe, sabi ni Joy Diary TV. Salamat po, Joy Diary TV. Mitch Neil 20, shoutout. Shoutout Kalampitos watching from Leyte. Shoutout po. Ayan, Ate Joy Megalab shoutout, sabi ni Giselle Bicolana. All in paglinawan, babalik yun si Merjo pag may kailangan ulit. Tama. Ayan, Joy Diary TV, Megalab shoutout, sabi ni Garat SG. Bakit nga pala napunta ng Batangas si Tata Eduardo Manoy? Sino pinupunta niya doon? Pinuntan, meron kasi po naghahanap ng tauhan para magtabas ng tubo daw. Ang napili po ay Tata Eduardo kasi masipag daw. Yun. Napunta ng Batangas, Tata Eduardo para magtrabaho at hindi para maging taong grasang muli. Kailan ka uwi ng Kamsur? Mamaya na po, uwi na akong Kamsur mamaya. Hello po, Sir Kalampitos watching from Dubai. Yan, salamat. Bakit pinalito? Ito talaga tagaan. Tapos, pagkatapos yung higaan, hindi nyo ibabalik. Oo. Mabaho Matapos- na. So, kailangan na namang laban ni Erwin Depita TV. Hindi ako nagtulog dyan. Ang baho na. Hindi ako natulog dyan. Sino ba natutulog? Matapos dito mong natin? pindutin ng bell, pindutin mo yung all. Wag na. Para saan pa? Pag napindot mo yung all, mag-subscribe ka na. Para saan pa? Hindi naman manunood. Kasama. Polaris Star. Ang handsome naman ni Kalingap ko lang. Wow, handsome. Sam, salamat po. Ingat na lang sa biyahe. Maraming po salamat. At pagdating ko po doon na ako yung magla-live din ulit. Pag dumating ako ng Kamsur. Yan, salamat po. Si Merjo wag bigyan kasi nagiging palaasa sa vlogger. Eduardo Bautista. Ayan. Para kayo magkapatid ni Red Sane, magkawig kayo. Magkatabi naman kami ni Para nga kayo magkapatid. Ano ba? magkatabi naman kami ni Gab. Kami naman daw yung magkapatid. kaya natin itong motor. Ang dami mo. Ha? O nga, baka may ano sa Batangas. Pero by March babalik na po si Tatay Eduardo. May plano po ako doon. Manghuli kami ng isda. Tapos iba-vlog ko po kung magkano ang presyo ng bilihan sa merkado sa mga buyer na itinitinda rin sa merkado. Yun po yung natin. Gagawin nating assignment at iba-vlog po natin yung documentary sa pangisda. Sa mga mangisda kasi po delikadong hanap buhay din, lalong-lalo na sa mga maliliit na pangisda. Tumablong yung bangka niyan, mahirap na po. Kaya yung pag naghahanap buhay sila, delikado rin. Baka may regla si Erwin. May regla ka daw, Erwin. Hello po, nalampasan ako watching from gandang hapon. Jennifer de la Cruz. Yan. Shout out. Hello ka lang, Pete. Ayan. Magmuto pa tayo. Gamitin natin yung motor na ano. Emma Ramirez, shout out. Sarah Yap, shout out. Nika 05, shout out. Wala po akong nakita vlog mo na dun sa I love kayo buong Kalingap si Jill ang nanalo sa palaro. Gamitin nyo yung puti. Gamitin nyo Sam. Yung puti. Kaya pa kayo. Hindi po napag-vlog doon kasi kami po yung contestant. Hindi pa meron. Walang maghahawak ng cellphone. Ay, Sam Asli yung puti. Yan. Yung ban. Sayang nga, walang naghahawak ng cellphone. Ban. Kami po yung mga contestant doon yung kung sino yung mananalo. Yung crosswind, dalhin mo.
Kalampitos may tilapia na ba sa pispan ni Kuya Bal? Malapit na po. Pag pumunta po doon, madiretso na sila sa Ribong Kating. Bibili na po sila ng similya ng tilapia. Aya pa Sa Bato Kamsur po, marami doon yung mga na-breeding na. Pwede magpapabig. Kanino? Sa'yo. Why? Habo! Mapabreed na po si Erwin. Maalon pa naman kaya sa kaigwang Nolan maliwanag, Bolan maliwanag. Ingay ni Erwin. Mayra Ebadome, yan. Mirna Naborosa. Emma Kalagan. Mayra Ebardome. Lalay na bata. Shoni Lorenzana, yan. Swerte sa pangisda, maalon. Pa naman kaya sa igwang bulan maliwanag. Opo, pag meron daw buwan, daw may mga isda rin naglalabasan pag may malaki yung buwan. Ano. Watching from Camarines Sur, Naga City, Bicol, kasama si J. Brad TV kanina umaga. Joshua James Boracay. Ay, Buragay pala. Jomel Carullo. Yan. Shot. Tira mo na yung mga pangalan. Melinda Ginto. Hello po Kalampitos TV. Shout out po from Quezon City. Yan. Shout out po sa mga taga Quezon City. Lita Tiburosyo. Hello po sa Kalampitos. Marahin na hapon po. Sarayap, akala ko tutulungan mo si Kuya Bal maglagay ng tilapia sa pispan. Apo, Tulungan mo ba kauwi? Ha? Vilma, madali lang may ilalagay lang yun. Tulong, tapos uuwi. Tutulungan kita. Malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Glinda de la Cruz, opo, pa-shoutout po, watching from Cavite, Belma Ditan. Yan. Arlen Alarcon, kaano-ano mo si Gistoni Alarcon. Watching from Singapore. Dan Carlos Ruiz, Manoy, kamag-anak mo ba yung Pony Aldi na charity vlogger? Opo, pinsan ko po si Pony Aldi na charity vlogger, pinsan ko po siya. Sir, mag-asawa ka na para may kasama ka na sa vlog. Meron na pong asawa, dalawa na po yan ako. Pagod si Sagap, ngayon idol, bakit ano po nangyari? Joshua James Boragay. Anong nangyari, ba't napagod? November 10, kaya nga hinahanap ko yung vlog mo sa palaro ni Kuya Bal, si Sam Ashley naka-steady lang. Camera. Napanood ko yun, wala kasi naghawak, tawa ako ng tawa. Naalala ko yung Buhay pa Province nung, o nga po, paunahan. Tapos nagpatagalan ng sisid. Hello po, always watching your vlog. Shout out from Brazil, Belgium. Yan. Elma Melena. Yan. Lisel Orcana, ingat sa pag-uwi. Kalampitos, God bless. Salamat po. Mildred Incha sa amin sa Bato Kamsur, Dakol Fingerlins sa tilapia. Opo, doon bibili si Kuya Bal sa Bato. Mukhang may asawa na ata si Kalampitos. May asawa na po ako. Uli paglinawan. Emma Kaliagan, shout out po from Manila. Kumusta na asawa ko na taga Nabua, Camarines Sur. Shout out po sa mga taga Nabua dyan. Bigyan ng jacket dyan. Evelyn Gandala, good afternoon. Kalampitos watching from Iligan City. Yan. Ilang oras biyahe mo mula dyan? Kulang-kulang 4 na oras po. Papuntang Tinambak. Ayo. Mga 5. Kulang-kulang 5. Nasa house pa lang yung Sagap TV. Magandang hapon po. Lagi po ako nanonood ng vlog mo. Salamat po. Aaron Tejada. Jean Del Puerto. Good afternoon, Kalampitos. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Yan. Shoutout po sa mga taga Quezon City. G sa Bicolana. May grab shoutout sabi ni Joshua James Buragay. Milaris Vlogs. Ingat sa pag-uwi, sabi ni Gilika ang Ingat ka ng Pitos pag-uwi. Yes, maraming po salamat sa mga nagpaalala sa akin, sa mga nag-aalala. Salamat po. At
Sana matapos agad yung bahay ni Tatay Pito para makabalik agad ako dito. Hero Lorenzs Kalampitos, nakachamba na rin sa live mo. Salamat po. G. Minowa. Joshua James, mega love shoutout. Sabi ni G sa Bicolana. Taya Kadtog, magandang hapon sa iyo, Idol Kalampitos, pahingin ng alimango. Ayan, punta na lang po kayo doon sa kapatid ko. Maraming alimango doon. Pamarinas Norte. Ayan. Magandang hapon sa iyo, Idol Kalampitos. Ayun na nga yun. Wasoy. Paulit tayo. Paulit-ulit na lang. Sa labas ng hospital, sagap, sabi ni Mildred Insha. Praying for Papa ni Kuya Sagap TV. Yan, pag-pray po natin yung Papa ni Sagap. Dati na kasi po yung nagbe-maintenance na. Sana maging okay siya ngayon. Wayne Cruz, kailan ulit babalik dyan sa Lighthouse? Apo, pagtapos pa ng ribbon cutting kay Tatay Pito, babalik po ako dito. Ayun po, si Bebang po nag-aaral daw mag-drive ngayon. Tinuturoan ni Kuya Regan. Regan! Win. Aida Mernilo, gandang hapon, sir. Uwi ka na, di mo hintayin si Sir July Punil. Kailan po pumunta rito Sir July Punil? Gandang hapon, Kalampitos, watching from Cavite. Gustong gusto ko ang mga song intro mo sa vlog mo. God bless. Salamat po, Rose Wala na? Kamuyag. Wala na. Agnes Miranda, shoutout po. G. Minowa, kumusta na yung mga paa mo? Okay na? Okay na po, okay na. Pero medyo pag tinatapak may kunting kirot. Nasaan si Edison Butete? Nasaan ba nandito ba si Edison Butete? Wala pa. Wala pa. Wala pa daw po si Butete. Nasa dagat pa. Uwi na pala ikaw, Kalampitos. Balik-balik din niya pag wait time. Ikaw yung unang vlogger nakita ko na nagpunta kay Kewalo. Apo, ako po. November 10, salamat. Pa-shoutout naman sa pamilya ko sa Bato Camarinesor, sa Bula Camarinesor. Yeah, mga taga Bato Camarinesor at Bula Camarinesor. Shoutout po mula kay Mildred Insha. Yan, shoutout po sa mga nanonood sa mga taga Bato at Bula Camarinesor. Watching from Bologna, Italy. Namimiss ko mga pag-games mo. Always keep safe sa pag-uli mo sa Tinambak. Ayan. Ayun po, si Kuya Bal, nagpa-games na rin sa mga bata. Ayan. Nagpapa-games na rin siya pag may mga papiding program. Kaya, nakaka-enjoy din panoorin pag may mga gano'n na. Yan. Nini Daguhoy. Yan, shout out po. Nini Daguhoy. Ayan. Ayan mga kalingap, 1 hour na tayo. May magla-live pa. Baka pumunta dyan sa ribbon cutting sa bahay ni Melissa. Hey Kalampitos, gandang hapon. Yan. Shoutout mo natin mga nahuli. Agnes Miranda, may 24 or 25 ang dating ni July. Baka magkita po kami dito. Agnes Miranda. Sonia M, Glenda De La Cruz, Chris Advincula, shoutout. My Puentar Vlog, yan shoutout. Ganda nga po Kalampitos, pinakamasipag na. Salamat po, salamat. May Pontilar Vlog. Ayan po, ako ipansamantalang magpapaalam mga kalingap. Salamat po sa lahat ng pumunta. At maya-maya po, hintayin ko lang si Kuya Bal. At ako'y lalarga na. Ayan ka sa muli. Bye-bye! Kuya July. Ayan, bye-bye po, bye-bye. Just name for Pastor Recovery. Yan. Isa sa paborito kong vlogger. Salamat po, salamat. Ayan po. Hanggang sa muli nga po. Bye-bye!